Okay, mga kawaki, dito muna tayo sa UFO, Interactive Aircraft. Bago lahat, nandito po tayo sa CVSTOS Barbershop, no? Binabati ko lahat ng mga kapuso. Binabati ko lahat ng mga customers ng CVSTOS Barbershop. Okay, nandun ako sa Singapore, no? May nakita akong UFO. Ang sabi dito, 3+ ages. So bagay na bagay sa akin to. Binili ko ang UFO Interactive Aircraft. Meron siyang tatlong kulay, red, blue, and golden. Ba't golden? Hindi ba dapat gold lang? Meron siyang red, blue, and gold. Pinili ko yung red, syempre. Para kunyari, mainit. No? So made in China siya. Binili ko to sa duty free ng Changi International Airport habang naghihintay ng flight pabalik sa Pilipinas. Okay, kaya ako nasa Singapore, pinanood ko yung anak ko maglaro. And syempre, nag-vlog ako doon. Na-meet ko yung mga Singapore riders doon, mga classic riders, no? So yung mga hindi pa nakakanood ng vlog ko doon sa Singapore, subscribe na, no? Like, comment, and share. Makikita nyo na doon, mga kawaki. Okay? So, bubuksan natin na ulit itong laruan ko. Laruan ko! Laruan mo. Alam nyo, sa bawat bata sa ating mundo. Ayan. Okay? So, hindi na siya surprise package. Ulit natin, UFO Interactive Aircraft siya. Oo nga pala, $39 to, no? Medyo madugo rin, pero maganda to. So, alam, baka mamaya-maya magtawagan na kayo at sabihin nyo, bilhin nyo na to, ha? Okay? So, ay, nasira. Okay? Yan. Okay. I-charger, syempre. Okay? Itong UFO Interactive Aircraft comes with 4 na propeller. 4 na propeller nito. Oo, 4. Okay? Charger at manual. So, buksan lang natin. Ay, tanggalin lang natin. Okay, mga wires. Bakit itong wire ito? Parang... Okay. Tabi na natin to. So, alam na natin yung instructions. Tabi rin natin to. Charge muna natin, no? Okay. So, yan ang charge na siya. Pag nawala na daw yung pula, ready na siya. Na-charge na po siya. Green ang kanyang moderate speed. Blue is high speed. Okay? So, ayan po ang aking bagong laruan. Na-apektahan po siya ng na-apektahan siya ng aircon. Loka. Paangatin natin ng konti. So, nasa CVSTOS Barbershop po tayo.
Yan po ang aming laruan. Huwag na huwag pa rin sa labas. Mawawala. Red light na po siya. Ibig sabihin, mawawala na siya ng battery. Nababa na ho yan. Go.